Yan mga kaniknik, napakaganda ng lugar. Kung sino ang pong gustong pumunta rito, i-guide ko kayo mapunta rito. Mag-text lang kayo sa akin, mag-PM lang kayo sa akin. Yan, napakaganda ng lugar. Yan mga kaniknik, ang lugar to sa amin, napakaganda. Parang ano pa, napakaganda ng bundok. Parang virgin forest pa talaga to. Oh, bisibis oh. Yeah. Shout out po sa mga taga Nagkarlan, Laguna, kila Ate Eleanor Renzo, Nick din, at kay Sophia Beatrix Salud at sa kanyang mga kasama. Shout out sa inyo lahat dyan. Yan mga kaneknek, nandito na kami sa Ate City Sports. Yan, nandito na pagkain ito mga kasama ko. Kakain muna kami. Mga kakuha tayo na kami. Ano tayo? Kaya aking dahon. Bonsai na saging to. Yung ganda na saging bonsai. Bonsai na saging mga kaling ko. Bonsai na saging. Ito maganda pa rin. Oh, saging oh. Ito naman bonsai oh. Bonsai na saging. Wala ba yung talagang dahon? Sabi po. Sabi po. Wala na. Tiyak lang, tiyak. Kapsi. Baklas. Tara, mga kaliglig, kaya tayo. Tara, kaya tayo. Tara, mga kaliglig, kakain na kami. Mga kaliglig, kain tayo. Mga kaliglig, sa binas lang oh. Dapat itong sa luto. Ito. Mas pangkit ka mo ah. Mas mga barat mo ah. Makambili ka rin ba? Kahit tayo mga kaliglig. Mabagal ba ka ako dito? Kung bangka nyo yung kaya nyo sa amin nyo. Kung yung kaya ano, kaya Obi. Nabarok. Ay, sabi ito. Ito yun. Ito lang mga kaliglig, simple kain lang. Ganitong isda sa sardinas, may kamatis, sili. Sibuyas, ayos na. Napakasarap. Hindi pa man lang ito. Wala mo lang namamahalo ka ito sa sigurado. Ha? Ang ganda yun. Ha? Hindi ba kailangan ito? Hindi mo dapat ito. Hindi yan. Maganda
ng view mga kalingkod. Dalawa nito eh. Nabigit ko. Sa ikon. Yan yun. Marami na rin pala ako. Tawag na ganun. Kung nagkabong ako namin. Ayun. Kung sumakat, mga saan alin. Kung sumakat ako. Kasama sa mga natin. Kasama kami sa Palawan, Island. Anong lamat yung bukas mga kaya? Sarap na kayo. Wala. Tapos ako. Tama ka. Isa ka sa mga artista ka ba? Tama ka. Kumain ka ganito eh? Ha? Kumain. Pero pagkabahay, wala klaro? Baka hindi ako bubuli sa mga hanggang marami. Pero pag ginawa, kumain lang. Ay, sili. Kaya mga sili yan. Hindi ba ka nabigit? Mahawain ba? Pare, yung pagkakagili pare. Ha? Mabait yung naka ano lang. Naka-2K at naka-1.2. Okay. Kaya mga kalingkod, pag saan kumain. Hindi ka raw. Ang sarap. Ano guys? Sarap mga kalingkod. Kailangan pala din ating kalinisan dito. Lahat ng mga kinarap natin. Yan mga kalingkod. Lilinisin namin lahat yan.
Mga kanengdeng. Napakaganda ng lugar. Sabi di ba? Sarap. Mga tuloy.